Ayan, umiikot na siya. So, ayan, nilagyan na natin siya ng damit at okay na yung ikot niya. So, maganda na yung ikot niya, hindi tulad kanina. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Bali, mayroon tayo ditong sinerbisan na isang washing machine na automatic Sharp washing machine. Bali, ang problema nito ay mahina yung ikot niya. So, ayan, Sharp yung kanyang brand. So, kapag nilagyan siya ng damit, hindi na siya umiikot, umuugong na lang siya. So, ito yung ating titingnan ngayon. So, kapag nilagyan siya ng damit saka tubig, so iikot lang siya pero mahinang-mahina na. So sa ganitong problema, ang unang-unang i-check natin ay yung kanyang mechanical. So hindi muna tayo puproceed sa kanyang motherboard. So doon muna tayo sa mechanical kapag ganito mga problema. So i-check natin yan, tapos aalamin natin kung alin yung nagkaroon ng problema. So ayan, umiikot naman siya, kaya lang mahina yung kanyang ikot, lalo na kapag nilagyan ng damit. So hindi na niya kinakaya. Yan yung nagiging problema niya. So ito yung kalimitan nangyayari kapag medyo nagkakaproblema na yung ating mechanical. So ayan, buksan muna natin para makita natin yung loob ng kanyang mechanical at doon sa mismong motor niya. So doon niya nagkakaroon ng problema. Ngayon, alamin natin kung alin doon yung nagkaroon ng problema sa loob, kung yung motor ba o yung kanyang belt. So ayan, ito yung ano niya, belt. So ayan, medyo maluwag na. So maluwag na yung kanyang belt. So ibig sabihin, ito yung may problema. Malamang dahil sa ano niya, katagalan na. So kailangan na siyang palitan. Pwede rin namang adjustan yan, pero kapag ganyan na malambot na yung belt niya, saka medyo pudpud na, mahirap nang i-adjust yan kasi babalik din lang yung kanyang problema. So ayan, kitang-kita naman natin yung belt niya. So ayan, pudpud na talaga siya. So kailangan na nating palitan yan kapag ganyan ang itsura. So pwede pa namang i-adjust yan, pero hindi natatagal kapag in-adjust natin yan. So yung ganyang itsura ng belt na pudpud na, dudulas na yan doon sa kanyang pulley. Kaya ang maganda dyan, palitan natin ng bago. So hahanap lang tayo ng pamalit. So marami namang nabibili niyan pagka ganyan mga belt sa mga tindahan ng mga pyesa ng mga electric pan, washing, at sa mga electronic store, meron din yan. So bibili lang tayo ng katulad niya. So ito yung kanyang number. So M19. 6-4 yung ano niya. Mas malaki ito ng konti kaysa dun sa original na nakalagay. So 8.16, 8.6 kasi nakalagay doon sa kanyang belt. So ito medyo malaki. So pero pwede na yan, i-adjust lang natin. So ayan na, ikabit na natin. Tapos pagkakabit natin yan, i-adjust natin dito. Yan, ito yung adjustan yan. Tapos itutulak natin ang bahagya palabas para yung belt niya ay humigpit. Yan, ito lang yung kailangan nating i-adjust, yung dalawang tornilyo na yan. Isasagad na natin ang adjust. So kapag na-adjust natin yan, patutulak natin yung belt palabas. So dahil natulak siya, ihigpit yung belt natin, pero tatantyahin lang natin kasi kapag nasubrahan naman ng higpit yan, mapupwersa yung ating motor. So ayan, nakakabit na natin. So ayan, nahigpit na natin. So ngayon, yan yung tamang naman natin. testingin naman natin kung tension ng ating belt.
kapag nilagay natin kailangan sa kasi pulley. pag-ikot niya, So, ayan. kahit mabigat yung Bali, laman niya, kaya niya Matapos natin ilagay ito, yung pulley. bali, tetestingin naman natin yan. So, ayan, medyo maganda naman yung ikot niya. Yan kasi yung pinaka Basta free wheel siya mga kaikot. Para pag mandar yung ating motor, yung cover, tapos testingin natin. malambot din niyang madadala yung kanyang pulley. So, ayan. So, ayan. Na-testing na natin. So, maganda na yung ikot niya. Ng belt. Ayan, matulin na yung So, hindi na katulad kanina na mahina yung ikot niya. Tapos, kapag nalam na ng ikot niya, tubig, yung nalagyan ng damit, kanyang ay ngayon, tumitigil na siya. dire-diretso So, yung ikot niya. yan ito. Maganda na yung ikot niya. So, lalagyan lang natin ng damit para ng problema. Kaya hindi siya malaman natin kung dire-diretso na yung ikot niya. lalo na pag may mabigat na laman. So, bali, ang nagkaroon lang ng problema sa kanya Ang laman yan, ay yung malalaman mo kung kumakapit yung kanyang belt. dahil Tapos yung kanyang adjustment. So, dire-diretso yung ikot niya. kapag ganito yung problema, Ayan. una nating i-check yung ating mechanical o yung ating motor, kasama dyan yung belt. So, ayan, So, lagyan na siya ayan. ng damit. Nilagyan na natin ng damit. Tapos yung Bali, okay na siya. Hindi na siya okay na yung ikot niya. tumitigil. So, So, dati halos ayaw na siyang gumalaw. maganda na yung performance niya. So, maraming salamat sa inyong panunood mga kaibigan. So, sana'y meron kayong natutunan sa araw na ito at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel at sana'y lagi niyo po akong suportahan at sana'y lagi niyo pong mapanood yung mga video ko na at sana'y makatulong din sa inyo. Bali, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video at maraming salamat po.